Alam mo, R&B yung tinirada niya. Kasi Carla, tuwan-tuwa. Tsaka, di si Kuis Billy, gusto rin yung genre ng ganyan, R&B. May mga pa ganun-ganun ng boses, oo, no? Oo. Paano pero, natutong ganun? Ano po kasi, sabi ng iba, yung falsetto daw po at yung boses ko, pinaghalo ko daw po. Ay, oo. Tsaka meron pa, alam ko sa siya humugot. Saan? Yung kuko niya rito, mahaba. Yun yung sikreto ko naman. Eto, bakit mo ni-reveal? Eto yun eh. Yan dito, yung sikreto namin. Nakita ko gumagano siya. Ayun, dito. Nakita ko kumakamot sa mic eh. Okay. Pero may tanong ako sa Raymundo. 6 years old. Apo. Nung siya sa murang edad. Oo, oh, bakit ka nagpalaboy? Ba't ka umalis sa inyo? Umalis ka daw sa inyo? Tapos 5 years ka nawala. Bakit? Hiwalay po kasi yung mga magulang ko. Mm-mm. Kasi nung 5 years old ako, nung naghiwalay sila, humiwalay na din ako sa kanila. Kasi sa totoo lang, mag-isa lang naman akong anak eh. Okay. Oo. Hindi bakit hindi mo piniling sumama kay nanay o di kaya kay tatay? Hindi rin po. Kasi bakit? Naisipan ko kasi mag-isa lang ako eh. Kasi kung ibig ko sabihin, sa madaling salita po, parang ayaw mo na maghiwalay ito, sila. Sumama pa loob mo, ganun. Yung panahon na yun, hindi mo matanggap na magkahiwalay sila. Kaya feeling mo, maghiwalay pa sila, parang ako, ayoko na, gusto ko na mag-isa na lang. Umalis ganun ba yun? Ka. Opo. Pero parang maisip mo yun na 6 na taon ka lang. Eh. Oo, hindi ka ba natakot? Hindi naman, kasi parang tulad nung nakarating ako dito ngayon, tinatagan ko lang yung loob ko noon hanggang ngayon. Alam mo, hindi ka natakot. Pero natakot ako sa kuko mo, tulis. Baka matutok, baka gumanon niya sa akin. Matusok ako eh. Pero siguro, ang magandang nangyari doon ay parang natuto kang lumaban sa buhay. Opo. Natuto siyang mag-survive eh. Nagbenta siya ng mga basahan, tama ba ako? O tapos, ano pa yung mga naging trabaho mo noon? Naging ano din po ako, naging nagpapalimos din po ako. Oh. Opo. Diba, kaya lang hindi ka nakapag-aral. Nagtitinda ng basahan. Oh, tapos sa gitna ng traffic light, pag raid, ibig sabihin, stop. Mm-mm. Dun. Maglilinis ka ng kotse. Nilinisan ko yung salamin ng kotse na nakaano dun. Pero, sa murang edad na yun, hindi mo ba sila hinanap o na-miss? Kasi 5 years eh. So, 6 to 11 na wala ka. Saan ka nakitulog nun? O saan ka tumitira? Ganun. Ang totoo po, sa Davao City kami nun eh. Nung naghiwalay sila. Ako, nung humiwalay na din ako sa kanila, natutulog ako sa sidewalk ng Gaisano Mall. Okay. Opo. Tsaka, yung kakilala kong convenience store doon, din binigbigyan na ako ng karton. Kinupkup ka? Karton. Hindi rin po. Hindi rin? Doon lang din ako sa labas din. Opo. Pero ito, Raymundo, meron ka bang gustong sabihin sa mga magulang mo? Kay tatay o kay nanay? Para sa kanila, nagpapasalamat din ako kung di dahil sa kanila, wala rin ako dito. At hinanap ka naman ni nanay. Opo. Nagkatagpo naman kayo after 5 years, tama? Opo. Nung 11 years old ako. Oo. Tapos nag-grade 1 ako, 11 years old na din ako. Oo. So ngayon, patuloy pa rin yung pag-aaral mo? Wala na po. Barbero po ako. Hindi na rin. Huminto ka na rin. Opo. Pero ngayon, ano ba ang pinaka... Welcome to your all-time favorite search for outstanding amateur talents. Tawag ng tanghalan sa...